Sakit para kanya diagnosika. Makikita kadwang niyayayatan anang isukat ang kanya. Panakit-kibing niyong adua, matutudog dato'y rikna di agsasait ka puso di aklatan ikaskaso kasisayaan lang kumangano di ka naamang tiyak man nasaksaktan taramid mo palubusan na kadinaw madayo tapong magpanunod mo adwa pasono iyak mariknan di ba matek mo nagbabaliw ka limamiss ka sa pagdamaawatan nagkatalubusan na awan ni sakit para kanya nung sikat makikita ang katuwang biyayayatan ang nangisukat ang kanya. Nakikibing iyong adua madududog ato'y rikna ang sa itik ang puso di aklatan ikaskaso isaysaya at lakumano di ka namamanggunin ang uman nasaksaktan taramid mo palubusan na kadinaw madayo tapong magpanunod mo adwa pasol mo tiyak mariknan di ba matek mo nagbalbaliw ka mamiss ka sa pagdamaawatan nagkatalubusan na awan na. Kay insukat mo ket nagkayat ka sa bali a puso diamog sisyak lae iti ay ayate gayam inlimet mo sa bali a patpaten sinut na patpaten siyak wenno isu na kadi sa wemlaen
Kanu siya tay napate, siya kumat inilalang. Di ka nagsapul ti sa bali. Damagig man ken ka, nuan niya awan kanya. Nga ataken kwa na salda tuy biyan. Ilaw lawag mo man, nuan niya nagkurangan. Ipaay na kadi tapagragsakan. Di mo katamo amasa sa tanan, tunggal madamag ko, isut kapay kuyog mo. Isulat na patikin na, isulat tungtungwen, siya di mo ba'y malagipin. Sino ang kadin di ka puso, ken di na kadin bagan ano. Nailong ken tungo, ket pinukaw mo. Among kadin ubiyag ko, napate kalagda. Uray hindi siya naglaw, tarik na among biyag ko, nga ay ayaten ka. Apay asya kay insukat mo, ket nagkayat ka sa bali a puso. Tiamok si siyak laeng, iti ay ayaten, gayang inlimet mo sa bali apat patin. Sinut nga pagpate, siya kwen isu na kadi sa wen laen. Kanu siya tay napate, siya kumat inilalang. Di kan agsapul ti sa bali. Sino ang kadin di ka puso, ken di na kadin bagan ano. Nailong ken tungo, ket pinukaw mo. Among kadin ubiyag ko, napate kalagda. Uray hindi siya naglaw, tarik na among biyag ko, nga ay ayaten ka. Uray hindi siya naglaw, tarik